Bye. Diri sa Australia bawal lamang kuha kutsilyo. So na ako aning recon tanto nga gamay kay gamay man siya pang utility knife lang. Pero nga rin, kinahanglan jud ang permit. Kani siya, nindot ni siya nga knife because you can flick it with one hand to open. But problema is gamay kay siya. So usually ang knife kanira siya wala siya labot. So mula pa sa kamot. Nag-try ni mag-open sa knife. Masamad ka. So what I did was gibutangan akong nut, snake nut sa ubos kana. Then maka-support siya nimo. You can open the knife this way. And you can close it with one hand also this way. So laing kayo kung magamit ka sa knife then naoni mo ba? Murag nerdy ra kayo murag ano ba? Murag newbie kita naon. So imong buhaton is sumpayan lang ni mo ani, and for closing it di mo siya basta-basta ma-close. So what I did was do this. Ipaluagan lang niya ako siya para mo slide siya down. But be careful, mag-open ka, dili facing up. Kung facing up, dito sim kamot, samad ka, hait biya ka ni siya. So yung buhaton is ipaduko ni mo gamay. Inana. Duko gamay, higana ni mo. Diya, rasa siya, di siya mabos yung kamot. So yeah, newbie tricks from a knife enthusiast.